So guys, ito ang ating mga ingredients para sa ating corned beef with eggplant. So I have this corned beef, Argentina corned beef, chopped tomato, onion, garlic, and also eggplant. So first guys, we have to make fry the eggplant. So I have itong recipe natin guys ay galing ito sa aking classmate before. Sa classmate ko sa PUP. Si Marley Gonzalez. Shout out pala ka classmate Marley Gonzalez. Ito na yung recipe. Ay akin ang YouTube. Kasi nagustuhan ko to dati yung ano niya, yung recipe niya na corned beef na may talong tsaka may sauce, tomato sauce. But for this time, ang gagamitin ko ay tomato paste kasi tomato paste lang talaga yung aming dito. I forgot the tomato paste also. So additional ingredients guys, tomato paste. So let's make the eggplant brown. So ito na guys, luto na ang ating eggplant. Set aside lang natin siya. At magprito tayo ulit hanggang sa mag-brown na naman. Todo na yan dyan. Todo na yan. Bago ang lahat guys, pag bago pa kayo sa aking channel, please subscribe, click the notification bell para palagi po tayong updated sa ating mga post na video. Please like, comment, and share. Idamay nyo na din ang pag-like. Maraming salamat. Shout out kay Ma'am Marcela Omandal, kay Ma'am Marina Mayubay, kay Jades TV, kay Ma'am Ingab Channel, mga palanggas ko, kay Jumayra's Vlog, Bebe Jumayra's Vlog, Madam Laura's Vlog, Solano TV, kay Maricel Wright, kay Sir Aris Garinilia, kay Madam Yuki Pinoy, kay Ma'am Emlyn Yu, kay Sis Anilyn Loton from UK. Sino pa ba? Nakalimutan ko. Kay Gandang Mars Jackie. Hello sa inyong lahat. Maraming salamat sa inyong mga suporta guys. So guys, ito na, luto na ang ating eggplant. Dito na rin tayo mag-igisa ng ating corned beef. Ito natin lahat igisa. So ayan. Unahin ko muna lagay ang papa-brown lang natin para maging mabango ang ating
ilagay ko na ang onion. Mas maganda guys, magamit ka ng red onion. White onion ginamit ko kasi may sobra kaming ano kanina. Sayang naman. Pero mas the best yung red onion para mas mabango, mas malasa yung ano. Yun yung corned beef. Ayan guys, dinamihan ko siya ng oil kasi mas gusto ko medyo oily-oily yung aking corned beef. Kasi lalagyan natin siya ng sauce. Anyway, white rice lang naman yung kakainin ko kaya mas okay yung ma-oily. Gusto ko yung ma-oily. Ilagay ko na yung tomato. So, ayan na. Okay na siya guys. Ilagay ko na yung paminta. Ayan, additional ingredients natin, paminta. Tapos, yung tomato paste. Dapat tomato sauce eh. Pero tomato paste yung ano namin dito. So, ayan. Tapos, maglalagay din ako guys ng ano, ketchup. Optional naman yung ketchup. Kasi gusto ko siya ma-blend yung ating tomato paste. Kasi maasim siya pag tomato paste lang. So, ayan. Ayan guys, Hellmann's tomato ketchup. Galing to sa restaurant. Masarap to kasi tomato ketchup. Pang pa-blend ng asim ng ating tomato paste. Ayan. Tapos, so maglagay tayo guys ng konting asin para sa ating panglasa sa ating talong saka sa mga tomato. Classmate Marley, ito na yung iyong recipe. Maraming salamat sa iyong recipe. So guys, i-anahan lang natin. Medyo ubusin lang natin yung sauce ng konti. Tapos ilagay natin yung eggplant. Ayan, tikman ko yung lasa ko. Ayan, matamis. Yan ang gusto ko. Manamis-namis. So maglalagay ako ng konting asin guys. Ayan. Para lang sa ating eggplant yan. Ilagay ko na yung eggplant. Yung eggplant. Ayan. Na pinirito. Tapos, lutuin lang natin siya guys sa mahinang apoy para hindi maubos ang ating sauce. Medyo masarap yung medyo saucy yung ating eggplant. Ay, yung ating corned beef. Sorry. Ayan. So, ito guys, pwede rin ito pang ano sa ating spaghetti. Yan. Ang sauce sa ating spaghetti. Super yummy. As in. So, ayan. Ayan guys. So, next time guys, I will make spaghetti na ang sahog ay corned beef. So, abangan nyo yan. Aking recipe soon. Medyo ano lang muna tayo guys kasi sabay-sabay din sa trabaho. Ang hirap gumawa ng video. Pag nandito yung mga boss ko, ang hirap, hindi ako makagalaw masyado. Kaya sana pasensyahan niyo ako ah. Minsan nagmamadali ako. Ayan, okay na siya. Ayan guys. So let's eat na guys.
kakain kasi ulam ko lang naman to. Yan. So ito pwede pa to lagyan ng kanin kasi masarap yung lasa dito. So ayan guys, ang ating coin. Let's eat. So guys, let's eat. Isa't kalahati ang rice ko kasi mapaparami yung kain. Yummy. Classmate Marley Gonzalez, ito na yung iyong recipe. Thank you so much for this recipe. Hindi ko to nakakalimutan, classmate. Alam mo ba, sa lahat ng mga nagawa ng ano noon, ng mga menu, sa yung recipe ang tinandaan ko at ginawa ko to sa bahay. So,